Hi guys, we're G-friends&Co. It's your boy Johan Gibson. I'm Rian. It's RA. I'm RB. And we are here in Green Nature Resorts Park. Where your vacation is our pleasure. Tara na! So, andito tayo. Yung mga fish, pwede ka dito maglublob ng paa and they will do their job. Kakainin nila yung mga dead skin. So, yan. Pinapakita ni Rian. Kakainin ka nila ng buo. Pag kinain yung buong Hindi pa sila lumalapit. Ayaw nila lumapit. Punta ka doon. Ikaw yung Umupo ka lumapit, dito. ikaw yung magka-adjust. Takot ka ba? Takot ka ba? Harmless lang sila. Ngayon naman, nandito tayo sa cottage area wherein you can eat with your family together and pwede nyo mabantayan yung mga anak nyo dahil mas malapit lang sila sa pool area. Nandito tayo sa playground. At dito pumupunta yung mga bata ng mga 5-year-old hanggang sa 8-year-old. Pero since 2019 na to, nasa mobile phones lang sila. Naglalaro ng ML. So, nandito tayo ngayon sa isang VIP room dito. Ito yung pinaka maganda kasi ito yung pinaka VIP room. Yan. So, ang ganda. Nandito yung aircon. So, meron tayong mga towels para agad. Nandito yung CR. So, check natin. Ang ganda. So, itong room na to is good for 2 person. Come and experience Green Nature Resort. Located at Patiis Road and Mateo, Rizal. Woo!